Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manigo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manig na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinimbag ang bigat, kada kaya mga sa kapada, naimbag ang bigat, naimbag nga oras, naimbag nga daw yun. Pag-share di programa tayo. Ay, rugyan tayo. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, ni pagayam tayong floor, SP, Esperanza, nga napuluan iti managpili. Dear Manong Nemi, hindi agbalasa nga kon Manong Nemi, adun dagiti admirer ko, adun dagiti agar-arim kanya. 5 kami nga kakapsat Manong Nemi, 2 nga lalaki tinauna, idi addadan iti college, dagiti 2 nga inauna kakapsat mi Manong na nakaada doon tinagbaling nga girlfriend da talang arod ket guwapo da saada mabalin mi Manong Nemi. Idinto tati manangek nga inuna nga siya, siyempre ti manangek arod. Idadda iti college, adda matin boyfriend na. Kastamat manayan Manong Nemi, iti manungek. Idadda matin iti college, alakit ubunan na matin, dagiti babae ti biyag mo. No asino ket imalalaan Manong Nemi, dagiti lalaki nga kapsat ko, gabot samit nga playboy wano babaero ni Papa. Mabaling ko pagpanakkel Manong Nemi na singpet ni Papa, isuda ni Mama. Wine. Ni Manong Roldan, Manong Nemi ti adjek ti manungek, nga siyak Manong Nemi iti bordet. Tuwa ka mga babae, manuda nga lalaki, taluda nga lalaki man. So nga 5 kami nga kakapsat. Wine. Adun di kita agar-aram kanyak ngam jak pay pulos na padasan iti naki-boyfriend. Taamang mo kahit ko kadakwada. Nagraduaran ni Manong Roldan, Manong Nemi, iti college, kadadan trabaho na, adamatan girlfriend na. Wine. Kahit kalpasan data, nagasawan. Kahit nagasawan Manong Nemi, siyak laengen itinabati iti sidong dapapaki ni Mama. Gabota siya nga rin ti bordet. Kang kanahin ka di nga umay sumarongkar ni Manong Roldan kaduana ti pamilya na Manong.
Niipag ko nga sita, nga damatan na anak na ani Roldan Jr. Ito ang nga tawin manong naming agtrabaho ako. Ini tayo iyam amo manong nami ni Manong Roldan, ni Dennis, kaobisinan. Imay na si Marungkar, kadwana ni Ipag, kanti ka anakak, agrama mateng ni Dennis, inyam amunak kanya. Ken ko na kanya, Manong, numa nagpili ka, ni Dennis ti romping apilyem. Ha, SP? Ala ni Manong, abi ibagam tikasta. Kapag saan ka madlangin nga makapagpili ka, nagatay admirer mo, i-recommender ko ken ka ni Dennis, amok ni Dennis. Awang boyfriend, awang girlfriend na. Namnamay mo kumaharod nga kursunada na. Diyalayang yung pakita kang kagaladawam. Kan itayin makita na kan. So nga, mawali mo matanti. Nga akulo na yun, no, agdaton ka ka. So marunong kang ang asawa. Tapno da amin ang asawa tayo. Kasi siyempre, being diburidek, di si katagyan nito isidong da papakin ni mama. Isuda tagayuan ka nagdagbaling apo ko na ken ka. Naswerte ka, tasikat buradek. At dadaba makin pa nga, mangtulong ken ka. Kadedimit lang rabi manong nami, formal nga nagsalita kami kini Dennis. Ure nga tanong ti rekomendasyon ni Manong mga Roldan. Imitilangin pa nakakita ken ka tiladawan. Ita nang naroon ita ti personal. Ita kailangan makarik na ti kasto nga rik na. Saan kon nga baybay ken ibagak itan. Ta ibagak tumitlaing. I love you, SB. No lang nga ti pagsasaritaan manong nami awamatan sa pulag kini Dennis. Wait. Mukhang artista. Nagpigsa ti sex appeal na manong nami. No kakuyog ko. Mabalin siguro ang kaunainda. Naggasad na dyan ang babae ta nagguhapo ta boyfriend na. Vice versa, naggasad na dyan ang lalaki ta fantastic girlfriend na agbagay da. Baga kunada manong nami kabata para kanyak ba't kadiagad. Bagay kami. May mawangkas nagdumaan damit lang karagid dating ang kararem kanyak manong. At damat mabalinda, guwapo damat, nasingpet da. Ngayon ni Dennis, nasingpet ka ta? Ganay din nga panagdaton ni Dennis kanyak manong nami saan pa nga basta nagawid. Nagsangod na kini Manong Roldan ngay minom. Kini mariknadan tinumdan narasaw dan Manong. Madalas lastog na. Mana gadyak kursunada Manong. Kano mabalin la ko ma. Diyak kaya ti lalaki nga munat uminom. Uminom man. Ngem saan nang itulok nga. Malabsan na uno saan nang itulok nga. Mangparasaw keng kuana. Kasi ti kahit ko At natural lang siguro ti lalaki manunaming nga muna met uminom pakikisama. Ngem natakas tang style ni Dennis. Di na kahit ti paatiw kini Manong Roldan. Agkungkeng dan, agdebate dan. Naman inan anawa, dapapa, dagiti duwa Manong. So nga nag-awid matlangin ni Dennis. Kasi ti klase ti lalaking i-recommender mo, itikapsat mo. Nangig ko, ako na ni Papa kini Manong. Irasonan mo't ni Manong. At siyempre, kanunungan na ni Dennis. Gagangin lang na siya, Papa. Gagangin lang na siya, saritaan ti, ada inom nan, makidibate. Agdin debate kami. Nos, pagarigan tagasawa dan to kini ading mo. Kadagdin debate dan to. Ang mga mapasama ka dangaran da dyan lalaki ti kapsat mo. Saan nga tamit, Papa? Oray rekomendasyon mo nakas pagarigan ni Dennis. Awan sa bali matlang mapaturay no saan mo lati kapsat mo. Nabalot sa pulan na kikuha na. Manin po di pa nagbalasang nan. Di pa nadan ti boyfriend. Managpili ka deta nga bunso.
Tunukan, makapilit ti inigas wano dakas. Magbagandak met da papake ni mama manunay mi tamang ang kano. No adda makapanunot kada kita agar-aram kanyak iti dakas. Amang kano adda mang kidnap kanyak, mang pilit kanyak. Kunak mat katakuhan, anya nga mabaling ko mama, papa. Ket di mat pwede mateng ti lalaki nga pakarik na kiti ayat. Kasano ka ti agayat? Saan ka ti nga ti agayat ket marignam nga ayatem? Ino samo nga marigna di han. Damat di kiti ayat nga ma-develop iha. Ina ti ketsusong pa. Ori sa mo ito rin ta. Pakitaan tira siya at da siya at matipakita da. Ket siyempre, may ininutong ma-develop dito nga ayat. Ako matibas-bastusag ka na agar-aram kanyak, papa, mama. Entertainak mo dida. Kante ko na akon, no awan ti marignak, ibaga ka na kuhada. Nga paayam nga dago sida. Saan gadi nga ti ayat kat sumken, nga bigla. Kabayatan nga sumken, ada damat nga ma-develop. Tuloy ti panagsarito, panagkita yun ti dayta nga lab mo. Yung no, umuna pa lang, panagisarita, panakiamamo, keng kuwana, mga lawas nga, panakilagin ko, keng kuwana, no talaga nga, awan ti mariknak pa, mama, nga mabaling. Wala. Samot pa kida nga nalado ti amin. Ngayon di mo itulok, ngagbakat kang balasang. Awan ti pagdanagan niyo papa, mama. Irantak iti mapan makipulpulapul ka na kita pag-aaduan. Tapos hindi ka stagat alisto nga tumteng kanyak dita nga sapsapulok wan ururay. Kasta nga roter na midek manong nemi no adda awis nga party. Sige. Mapanak, umatendarak. Ore no saan ko amamo kumanata nga party basta di mga awis kanyak ket amamo. Kaopisina at manong nemi ni Eva ang nagbalimbat ng best friend ko. Iso pagit ti mang isusuro kanyak manong nemi no kasano nga pilyek ti lalaki. Keno asin no anya ti pakadlawan tapos ni kastagat mailabak met kang kuwana. Isot kadkadwak no ka manong nemi no matender kam ti party. Isot agitudo, dahil di mo kaya? Dahil tsaka mo. Dahil nga rod, tsaka mo. Kano ado o masidag makiamam mo. Hi. I'm Arnel. Siya man ni SP Esperanza. Ang raib to met tinakulat mi. Panagraib la kuman manong nemi kat madlaw ko kuman nga matignay ti pusok ng mahaan. Masuron tumaten ni Eva. Sas apo. Tunokan kau mo lakayat nun. Siya ka malang nagkunang Eva. Nga edi nam amumon ni dati boyfriend mo itak at simkan nga dagos ti ayat ken ka, di ba? Tunano yung aming kasariyo. Next year. Sino tumuno ng kasar karata? Siyempre sika. Nga ba't sikat ada boyfriend nan? Kaya tulag pa yung ti kasariyo tuno next year. Kaya mo, baka no masara kami tan ti lalaki pakarik na hamdi ayat. Kaya tulagan yung nga dagos ti kalay sayo. Baka umuno na kamot lang. Baka umuno na nagbaling ng bird of honor mo. Pasaramat awisan nak ni Dennis manong nemi ngag-date kami. Siyempre, dagdagan nak man ni Roldan, manong Roldan. No date. Gagangay date ta. Apay di ka lang kadi ada relasyon na tag-date? Sige manong, awan problema. Tadyak pa ayaw ni Dennis. Di kahit na sawan. Boyfriend mo? Ano? Di kahit ko sawan nga tadyak pa ayaw. Awisan na kiti date. Kasi naman ti ko na, di ginaganak kaniyak, manong naimi, tabarbarin ko nada. No iso iti pagkasusurwak. No iso iti pakadlawak nga dadatay ag-rumuting santo ag-develop nga rik na. Inidamo manong nemi makunang very gentleman ni Dennis. Kami tinaminsan manong nemi nga ibinom kabayatan nga mangmangan kami. Narik na manong ti
No kasta nga, simkay ninti arak kang kuana. Amunan tagchansin. Agapros nilo po. Hey, Dennis, tsakay deta. Pasensyakan. Jakawin matarinig na kay. Lupo pa ilang deta. Anya ka tangamin no kwa. Biglahin ka. Ha? Tamangan no, isutururayam. Santong paspasan. Sa mulangin nararamitin. Baka dahil ito yung timaodi nga panakikuyog ko ka. Napaidam ka lao na eh. Numaraman ang tikis ko. Baka kit no, ituyak mo ito. Sa mong araramidan ko na, I'm warning you. Ngayon naramid na anong. Hindi tarumor kami ti restaurant ka tinurong min ti kotse. Tinakaipargingan ti kotse na. Biniglanak inarakop. Ay, batanak, Dennis. Batanak, no. Sagang ibatan. Dito sa pulan, di ba? Ay, pastos. Tinungpanak. Saan ka nabas tungpahin? Kahit mo takarabutan ka. Batanak. Pinadakak pa nung naimidisakan ako na. Batanak. Napaidam ka launay. SP, napaidam ka launay. Puwersa tika sa pulam eh. Padasang pang-ulitin. I show you. Saklang ka. Attempted rape. Laglagay pa. Adot ebidensya. Laglagay pa. Ada lagi di CCTV na ito ng lugar. Ada ebidensya. Padasang pang-ulitin. Saan ako nga naglugan pa kang kuha naman ng nemi ng saed akong di taksi. Aring naman ng nemi sa anak pa nakasukat idagring sa cellphone ko. Ni Manong Roldan Manong tutulong tawag. Hello Manong. Ano tinaramid mo? Ano naramid ko nga niya? Abing binastos mo tigayam ko. Manong Roldan, saan ko mga sunat ag-report? Nagreklamo, siya kumaturumbeng nagreklamo. Napamukha no, pinandakan siya sa ka na, naperdin sa sapatos na. Yung bag-ala, naperdin sa sapatos na. Nasugat pa yung saka na, rumbeng unay. Hinaramid ko na dyan. Tapno lang ibatan na. Panggap na karamisan. Ano na panggap na karamisan? Hada kayo di public place? Ramisan na kakuma? Di ba nang pursa na kanya ka pa nakarakop? Sana pursa nga bisituan na. Dihan ka di nga rape na dyan. Nupilitin na ti babae nga sa mayat. Ano ba lang kami kayat mong kingkuha na? Ano ba sa pulang kingkuha na? Manong, Jack, ayatan. Agyaman kayo ta pag-gusto kayo sunat pa nag-indate na kanya. Itidamo, nakasingsingpet. Itay ka din. Baka kano isot kayat mo isot ururayam. Saan isot ururayek? Isot kindet nuray ko tapno. Nung ka, saan nagtulumakidit kingkuha na? Kayat mo ka di nga mapasamat. Nga kidnapan na ka? Saan nakapilitan? Takayat mo ka diya kastat mapasamak kanya kakabsat mo mo anong? Isang sakit na, sino siya sakit mo? Siya kakabsat mo na idagayam mo. Hindi mamuhanda pa kini mama, tinapasamak manong nemi. Na ito yung una, hindi kabutbuteng ko mapasamak iya. Kapot dagkal ti pamate kasaan na ka ng sardingan ni Dennis. Iti anyaman na pumuspusan. Kastat man daw ko eh. Hindi kita dumakat dita pa inaramid ti kastakan ka. Isungarot pa. Hindi kita duma, din naramid ti kasjay. Hindi kita din nga Dennis. Dadagasang ko kaya. Baka ti pamati na kita pinupursa ti kayat mo. Taapay pa. Nagbalay kita ba isang lalaki ang magramas kanya? Kalay sa ka dito tungpal na. Oras ang ko ipatpatig. Idurundak ka din yung makikasar, iti lalaki ang magramas kanya, tapno awanan ti kaso. Hama na kasta. Pa, saan ko nga ito ni Dennis? Nang runa ita. Takas siya tinaramid na. No, kas pagkari ka nga ron, tagpakawan. Kanulitan ng san, ikarin ng san nantong naramidan pa. Nakurangin ti panagtalag ko kengkwana. Nagyaman na nagtalagak kengkwana, makidaytak. Nawarwarin magpeso nga ma-develop, tirik na. Ayun, tikas siya nga naramid na ngay. Ay, lalala. Sabi ko mga rod, tadumteng tun ti lalaki nga,
pakarik nami ti ayat. Nagproblema pa din da papaki ni mama may panggap kanyak manong. Kanura siya mat. Agpo-problema mat. Kahit kumiten ti madan di boyfriend. Kahit kumiten manong naming ma-experience dagiti bagbaga dagiti adtapadas nan. Nangruna kini Eva manong. Naglay ang istorya. I-detalya na. Nag-date kami. Idirabi. Kani Alex, nga boyfriend ko. Kahit mo ti istorya. Mabaamon, barbareng umapal ka. Kahit adanton mga sungbatam ka lagi di patpatag mo. Tanya kami tinaramid yo. Oh, nagmayat si ka. Napang kami ti may sa class nga hotel. With music. Romantic music. Romantic place. Nagmayat gayam na dyan kasi ka. Diyan niya. Ininot ng inikat terawatak. Wow. With the music. Dim light. Katunggal malo kaisan nga pasat tibagi agkan na. Aprusan na. Nagmayat si ka. Uri lagara gantirig na. Uri niya tibagbagam Eva. Sa anak nga umapal. Saan ka nga umapal ka po tao mati? Partner mo. Imamam si ka. Terming. Saan mo nang ituloy-tuloy? Saan nga simrek ni Eva iti day tangal daw manunay dati-dati. Nagkuyog kam no ko arumwar. Agkumboy kami manong na ini. Gabotawan ni Suna. Awang ka kumboy ko. Napanak nagpaspasyar. Baliwak mo mat, papanak ko na. May sa park manong na ini. Tinapanak. Yung parking ko. Kalagi di pagka-parking area manong na ini ti kotsek. Saka. Nagnag na. Nagpulpuligos. Iti kasta nga oras manong na ini. Adod na kita agdi-date. Iti eta nga park. Agtungaw da ka na kiti bench nga adda iti asidag ka na kiti natatayag nga mula. Masiputak lang tamat manong naimi nga. Agsisinipit na. Hindi na nata iparit kasto hindi na ito nga park. Nagbadi. Kung kunak manong naimi madi para kanya kata may saak nga rod. Nagtugawak manong naimi di bakante nga bench. Kinatkot-kot ko, ting-ting ko, ti cellphone ko. Sino nga tatawag kaya? Tapos na kasasalitak mo't laing. Tawagin ni mama, ipakamo ka maladaw ka nga gawid. Hello, ma? Maladaw ka nga gawid. Ada ka di manin pa nagkuy ka kadikin ni Eva? Asa nga simrak ni Eva tupsina. May mesa. Pero ang gagawin ti pakaladawam. Adak dito yung parke? Park. Sika man pala agdata parking agbay may isa. Di ka dalang ang parehas na uno agayan ayat aga-asawa sa nga pamilya tagpasyar ti parke. Mabalinak man nagpasyar sisya ka. Mabalimod lata baka no adamat agbay may sad takit kasapulan at kadwa baka daw masigtukeng ganita. May I join you kung nanan to. Baka isunton ti masarakam nga boyfriend mo, baling asawa. Nakid nga nagsayat no kasta mama. Nalbasan ti pa nagsarita mi kini mama, idi madlaw ko manong naimi nakigtuta. Sa anak gayaman ngagmayman sa iti bench. Adak iti ongto, adamat isuna ti ongto. Naalawa manong naimi ti nagbaitan mi. Nakigtutak. Taong grasa. Saan nga nagpadlaw nga kabuteng kumanong. Umis-isa mga mangkid-kida kaniyak. Agngir-ngir si. Barbasan. Diyalahing ngipin na ti makita ka napuraw. Agraman di matana. Di napuraw apaset ti matana. Burangan, barbasan, taong grasa.
nakadungdungri, ti arwaten na. Ada baklay na nga, nadungrit nga sako. Umis-isam. Alakit tinaramid kumit manong akit imisam akmat. Tamangan og misuutak tako silapak baka no gamatan na kadina oras. Baka kit mahawan ti mangtulungan niya. No muna kit nabiskid bet nga ron. Umis-isam. Imisam akmat. Diwanag timek. Hay, aba. Nabangag ti boses na manong. Masla bedroom voice. Hi, kunak mata. Nga magtagtagar kay Rak. Talagang anda po nagbuteng ko. Ni, timakder manong. Sa imabay. Nakaw. Narangab kong tinadangro nga angot na. Ngam saan ko impadlang manong naming nga mambang sitanat. Diyos ko. Ito yung masarsarakanin. Naku, nagtinakam ko. Ngam sa anak man nga nagkuti at agatrasak. Marigrigin ti patong ko. Sa bagay, adamat ka di duwadangan, tiba et mi No adak ti igid, kadadamat ti igid itay keng isunan adan ti tenga, ti bench. Apay ngag may mensakan. Siyak, gabutawang kaduha, kasi ngag may mensakan. Kinunak nga nagkatawa. Nagkatawa mo ti suna. Ay, apay kami nga salsalot-sutik no apay kag may mensaga. Siyempre, may mensaga tawan ti kaduam. Sika nga apay mo may mensaga. Sana ka matang may mensaga. Sika mo ti kadua. Manong nemi, voluntaryo nga talaga nga maasot di katawak. Anak mo't kadi nalakag katawang namdya ka mo na apay nga. Narabaw ita ti kakatawaak. Nga bayatan data manong nemi katawa kasla na ikaten ti panagbuteng ko. Ngayon na iba kakid di. Nagbangsit ka? Pasyensyakan. Madino masadig ka pa Kadada nga maangot ko. Mamading angot mo. Abay kami nga kasatlangam. Mga kadi ka napimpinas ko man nung nadalos ka. Agpukis ka. Agahid ka. Agarwat kat na danos. Awang amin tigatang ko Ay, awang igatang mo? Ngam kayat mo? Awa pa igatang kot ka na yun. Anong tulagi din nga gumatang ak din ang pintas nga rawatek. No kayat mo, kang igatang mo. Iti rawatek. Iti kanam. Intang gaya na ti ima naman ng nemi. Nagpalpalama ka di? No, anin talagang ang voluntaryo amang tid kanyak talagang ang palpalama. Sagkalkala kiti basura. Takumita ka di kita mabaling kong ipaunag. Sige. Sanggan ng palpalama kanyak talaga voluntaryo akamang tid. Ngayon igatang mo igatang ko ta. Kanek. No dakal titad mo, di yata makalawas nga. Igatang ko kanek. Na ito 1,000. Kumatanggat kanem, kanigatang mo't arwatem. Agdigos ka. Agahit ka. Agpukis ka. Di mo kaya? Unang kurangin. Sige, nalunak nga rod. Another 500 o 1,500. Talo nga 5. Nagyaman na. Okay. Idawatan na nung nami Timak Derak. Abay, naumakan? Baliwan na ito tagsao, ang sarita. Ito na sa anggan nga kasti tilangam. Pasensyakan. Okay lang. Mawatan ka. Anat nagan mo? Rowel Alconcel. Rowel Alconcel. Sila pamilyar kanyang datang apilyado, Alconcel. Rowel. Ang bagay lao na Rowel
Alconcel. Segment de SP, Esperanza SP na. Injayan na titakulap naman ang hanin. Ito na dalos ta imam latan, ti padagsik ta. Sige nga Rod. Thank you, SP. You're welcome. Panawang ka na. Naglagi pa ba? Agpapugis ka wen. Nagpaahid ka. Gumatang ka tarwatem. Agyaman na. Ito ka naman nga kita ta. Kaya orin tubig ka ta. Kastumid lang ang oras. Peso. Tapos makita kanton nga nadalos. Okay. Intun bigat. Makita kanto man ni SP. Di ba kaasdaawak manong nemi oray no nakakonsentrate at agdra-drive. Kaslag gilap-gilap manong nemi iti sirmata. Di pa kabuklan na. Pakabuklan na. Abay kasang nga mapukaw di kasi nga langana. Burangan, kuso-kuso ti buok na, barbasan, jalangipin na kan puraw nga pasit di batana ti makitak nga puraw, nagdungrit, nagangtud, kasi nga asidig na kaniyak, agaling aso ti. Yaman isot malaglagip ko. Pinuri adda ko dito balay, manon nemi, kaning adda ko dito kwarto. Nakapagsukatak, imbas ko mga mapanak mangan nagiddaak. Ni, iso mo lang tatagparparang iti alin ta tao. Crazy. Nagunak tinakam ko. Din to tanakanda doon, kiti gwapo nga mamimit ko, masishake hands ko, nga naisam damat nga kumiday dapay. Haman nga gresistro iti lagip ko. Yung dajakit din nga taong grasa. Isukit din saan nga mapunas ti sirmatak. Oh my God. Nainlabak ka din. Iti kas kini Ruel. Saan ko nginis istorya ito yung manong nemi kada papake ni mama. Nga iti nga rabi, manong nemi tinawagan na ni Dennis. Nga tibagam. Umay ko ha. Dita balayo. Diyak ka sa politikas keng ka. Personal nga umay ka pa-dispenser keng ka. Pakawaran na ko SP. Promise. Diyan naramin ko sang kuntun ngulitin. Iba't patig ka hunay-hunay. So narabit ko di kasjay. Tabarbarin ko nak no kasjay nga wakas. Kamalukoy ko tarik nam. Ang dadakid di nga di ka kayat. Isugat ko nak nasangkod dun ngulitin pa. Dennis, sardengan na kon. Apay. Sangkod to ka masursurong ipatig. Kinapod no na. Nasaraka kong tilalaki nga makarignak ti ayat. Anya? Kaano pa Telang malam. Asin no? Basta. Ngamong ka di isot pampanunotek. Isot malaglagip ko. Kasi gayam ti maidlap ko na. Irin so tasya ka. Saan ka matabang panunutin? Saan nagtong sumarting? Hawang pa'y tinakapaayak. Dapat madikin ka, Dennis Itikas na magbagam, mangipang pangtaka, di ba? Yung sinuman dito nga lalaki, karibal ko. Ang mga abuluyam to. Hana? Kasano nga rin nga maalukoy mo, tiriknak, tikas na nga mangikuking ka? Kita kiti pang pangtam ti lalaki nga di mo pa'y namamo, ang baga ka nakainlabak. Pabutawan ti sabali na mga tagikawakan ka no saan nga siyak. O magkitam. Ibang pangtanak. Yung basta ko magbaling ka na siya at gamsamit. Di mo ulitan ko na.
Ang tikas na nga mangmangikuhin ka. Dennis, awan ti panahon kuhin ka. Bye. Kinansal ko na tawag man Nemi. Nagring. Isumanin. Sinong batak? Anya ba dati bagam? Pamum ka din kas ito yung ararabidim kanyak. Adadang makapanunotak din dakas kan ka. Well, mabiglaing. Tay-record ko. Sige. Naka-record din. Nakal-ebidensya na ito eh. Mabaling ka ipabalater. Saan ka mabuteng? Si kapay lang tinakapayak ng saan nagpanganapahay. Na sige, ibagam lang ta. Kidnapin nak, ramisan nak, iti orean niya pamuspusan. Sige, madalatakin ka. Nakarecord na ito ibagbagam. Mabaling na ito nga amat nag-ebidensya, tayo itong bigat, i-blatter ko ito. Just in case, nga nadaga sa mapasamak yung ka, awan sa bali nga tuduan dan sa angasi ka. Narawama kong kadagita. Esperanza. So nga siya nga siya tibot-putin. Nagsagana ka kiti. Tatian yaman nga mapasamak. Sige, bagam na ta. Ipangin ko natin yung muna kini Manong kong Roldan. Kaya kayo nga gayam tagsalita. Amon ka di ka hasta ibagbagakan ka, kanyak, tigapsat mo. Puro sarang nga talaga. Alarmidag na talaga. Tawan tumati sa bali pagtungpalan no, sang panangikasar ko, iti resulta ti amin. Huray nga ta maminsang nga ribo, kit siyam nakaramisan, Dennis, tsak to pulos, makiasawa kang ka. Kinansel ko manin man. Iti tumawag manin manon Nemi, saan ko nga, sinong batan. Inidap ko ng cellphone ko. Kabigatan naman na may bagag na ito nga banag kada papake ni mama. Lukas takit talaga nga. Saan nga kaya't ni Dennis nga awatan ti pa nakapain. Ngayon na ibagam ka din nga dan na kayong labak. Imbagak. Kapdulay gan sumarding ko na. Ngayon kasi diyan matiwang. Imbagana. Adadamat nga. Ikalikago na tidakas sa panggap na kanyak, papa. Mama. Idurdurong pagayam ni Manong Roldan, so na. Kasaritak di kapsat mo. Kamalman na karidingal daw Manong Nemi linibasak ni Eva. Imun unaak Manong. Tsaka munuapay. Kahit ko manin na makita Manong Nemi ni Roel Alconsel. Anong Nemi adangatan 30 minutes ko. Dito'y park. Umat lang nga mga ore kong masadag. Loko matay dyan nga lalaki. Kita tantong bigat ko na kuung ko na umat. Tumagderak ko man Manong Nemi edit adagti mag-itilikodak. ISP. Ini tayawag. Sino ka? Siya ni Roel. Saan ka nga burangan? Nagpa-hairkatak. Kaya nag-ahitak. Sumod lang, di ka malasin. Ang kamad nga nadungrit. Iso na lang Tanya. Nakatutagkab mo. Ngayon at least nakadigos kan. Maling nagtugaw. Sige. Hindi ta asidig mo. Basta saan kang nabangsit. Nikit. Haning nga nabangsit Manong. Kabarbaro na kiti arwata ma. Ya. Yung karigatak. Manipot sapatos, medyas, pantalon. Kabarbaro pa yung brief ko. Kanti boxer ko. Sa t-shirt ko. Baga saan nga yung managended ko? Yan anay ko Di ka daw ang kortamitan. Awanin. Barbaring ikanak tumanin. Sabi ka di ka kami nagtrabaho.
Mabalin mo mati sumrek nga kargador. Di mo kayat? When sumrek ti construction. Apay kami nang baling ka astoy. Ito talaga matidesente na nakarwat kan. Iso na lang taadot pa na takap mo. Agdudud kan to ka na laing. O prakto. Nagligad kami ng ikatire. Agludlud kan to. Ako matimang ludlud yung tabukot ko eh. Napanang namin nagiti pamilya. Apay yung tulak mo kasto tibiyag mo. Linagsidak. Nakapay men. Nesungsung ka dito ka. Ha? Nagbaling ka drug addict? Yeah. Pagmatasa mo yung tultuloy. Narayhaba. Imkaskas di ka sana ka nagbalbalew. Inita, Rumuarak di Rehabilitation Center. Pagmatasa mo nga inulit pa eh. Tinagusar. Ako matigatan ko. Ako matmang pausar kanya. Kano dagatan mo, sublyanam, saan ko na kayat? Uwari ti harak. Kapag gamin, nga na may bayam, ti masakbayam. Kanapay nga nasurutan ti nagaraman ti droga. Kapati mga isa kang babae. Babae? Nagainayat kami. Gusto ti first love ko. Imlino ko na. Sana ang tinungpag ti karina kanya. Kinikayat na tinakiasawa. Iti may isang foreigner ng iti siya. Tagayam. Tagibas sa tinan, ti sweldok. Kahit na ano ti instant ka mga agbalin nga. Pumaknan. Ano trabaho mo di? Mga opisina. Professional ka? Yeah. Well, sa nga accountant. Agree-apply ka. Hindi kita parents mo ngay. Kadada di abroad. Hindi ka bagyam. Awan bangayat kanya. Muna tao mangayat kang kaata kasi tsaka nga ron. Ita nga, awan ti balayod to eh. Pinuurak. Jesus. So, pinuuram ti balayod to eh. Gabot ti panagbulmular ti panunod ko. Hindi, awang nga ron, pagkididam nga ron ita. Conforme. Kaya't mo tulungan ka, Rowel. Nabayagin ng tsakbak, nakangig tigas na nga balikas. Nga damaya tamang tulong kanya. Oray pat patulong nga. Kahit siyempre, makita nga kasi dito lang nga, taong grasa ka, sa kagpatulong, handa mamatikan ka. Imaglagi din nagdinteng ka. Intalik mo kanya, ti kwartam. Gamotin ka rin mat. Nga, igatang mo tarwatem, nagsukat ka, nagdigos ka, agpukis ka. Kurang pa lang. Kurang na dyan kwarta, syempre. Hagludlud kanto ka na lehing. Kahit nga tulungan. Kahit mo lakit patulungan. Tawarin mat adara kita mayat, tumulong ka nga, di mo amo nga tulungan tabagim. Di mo awatan na nga tulong. Apay nga tulayat na katulungan. Pakaragsakak ti mga tulong ti pada nga tao na naroon ti kasapulat tulong. Pautangan lang karoon ti kwartam. Utang bayadak to. Pangusaram ti kwartam.
Um, mang Mangsabo lang di pagyanak na mabalang ko opaan. And then, kumata nga ka rin kita rawata ka na tuma. Tagaplayak, balbaliwak tagablay trabaho. Dagiti requirements nga rod. Baliwak ti, mapanag-re-apply ti dati mat lang nagtrabaho kidi. Amamudak met. Yeah, nasiyado na ya. Ipakita mo ti na kinasingpat mo, ipakita mo nagbalbaliw kan. Nang naroon, napinas ti record mo hindi. Kaya no saan nakakangawatan ti dati nga nagtrabaho, mabaling ka nga tulungan. Kaya manak, esperanza. Kung naklarin yung awanan na pulos tinamnamak. Yung paglaki din, timtang kayo di biyak ko. Sige, manot masapol mo. Inak mang withdraw. Adamat ATM card ko dito eh. Imbagahan naman nung. Sige, may talik mo kanyak. May talik ko keng ka. Gabata na minsanan nga kang katikwarta. Kitnusar mo nga talaga. Itag ko keng ka na dyan sa kasapulam. Inaklag withdraw. Urainak. Agoyigtan. Sige, agoyigtan. Adumad dito ti asidag nga. Diyan nga ba't na? Ada ATM machine siya diyan. Sige, hindi ka rutin. Nakigtuta kidigaman na ti imak man. Di mo kaya nakibinan ka? Gibinan ka, bayat ng glass at tati kalsada. At utlugan eh. Ama ano matong parka. Agyaman na cruel. Manong nemi in withdraw kat hindi awat ko mismo. Namnamayam. Usarik dito para ito pa nagkasapulat. Bayarak to. Ito na makastrike trabaho. Okay. Inaw dawat ko, Roel. Ang makastrike ako mga dagos. Gumata ka pa kahem sa cellphone ko. Tapos na makuntag ka. Lokayat mo at extra ng cellphone ko dito ay nagalusak. Ngamitugtugot ko nung kata, dari kitay number nga saan ko nga makasulit ko nga ihakar. Dahil sunod ko sa rek mga tawag no ka. Itan mo kanya? Tad ko keng ka. Ikinakla di SIM card ko ha. Tamangalakat sa bali SIM card. Ibatik keng ka sa cellphone number ko. Dahil sunod ti kontakem tap numalak ti number mo. Dito yun. Ikinakla ba si SIM card ha? Amo maglatag operate? Amo ka? Ewan na ya. Detoy. Thank you, SB. Welcome. Basta ha? Data kwarta ha? Hamagad katang siya buwan. Haanin. Diyak kayatin. Okay? Paano nga din? Ang sublit na pala dyan park. Abay. Kit, agawid kan? Handag sa salitan? Kit naman ha? Anadam lang ta kwarta ma? Tijak amo manong nemi kit adagayam mangsisiim kada kami. Muhain manong. Gayam. Iti day nga aldaw iso idin iti panggap ni Dennis amang kidnap kanyak. Dahil nagsubli kami manong nemi kini Ruel iti pinanawan mga bench. Pagamuha manong nemi bigla nga nagpakita ni Dennis. Hi. Dennis? Iso ka di dito di pagpampanakil mo nga nakailabam. Parang mamug dito nga tao Taong grasa dito eh. Ang karigatan na lang tinagdigos ka madlaw mo pa lang. Dennis noon yaman ti pangpanggapim. Ibaga kon ka esperanza.
Awampay tinakapayak. Anyaman na tarigagayak. Magunod ko. Ti anyaman na pumuspusan. Pare, no anyaman ti panggap mo, sa mo lang inutultuloy. Nagtimek manong name ni Ruel. Amadlaw ko akong pulos pa nagbuteng na. Nagilalaing ka? Damom siguro may mesak. Amo na day sayang kat ko nga panggap ko. Astoy, laglagak no may mesak. Ado kami. Inuwaras ko tiba nagkitak manong name. Nakaw, kitutak Diyos ko. Guns. Langan ti Guns manong name natin ko mapelikula kat nababakit nga pangkontrabida. Nagdalagat. Upat da amin. May kapat ni Dennis manong name. Nga data iti sigigan ni Roel. Duat adda tilikod. Nga masasadag na. Mabulbulo na ito pampanakil mo nga grasa, tao grasa, SP. Kaya amo yung teramidin nyo. Ora ito, ora adda sinig na pulis dito eh. Nagita traffic pulis lang di kita. Di da amot pumaltog. Hindi dito sa gagay sa atat amin ti paltog. Kakadwa. Makamo kayong karito nga taong grasa. Tasyak matindi makamo. Ito da ito nga babae. Bigla manong name ginamatanak ni Dennis Meka. Ibatanak! Anong name kabayatan nga agulgula-gulak iyad adayunak met manong name ni Dennis. Timaliyawak manong name itinang panawak kani Roel. Nagidak ti panang gamat da keng kuwana. Ngem nasiputak met manong name iti panakalusot na tanapanak dinanog dagiti dua nga nang tenggel keng kuana. Talo kontra may sa manong name. Naglaing gaham ni Roel. Di da pulos madiswan manong. Kat no isa't bumalas, buksit. Oh! Sana danog ni paaperkapan ti rupa na oh! Sana flying kicken manong name ti may sa kadakwada. Sana sidekicken ti may sa. Napasardeng ni Dennis manong name. Nalaing matbagayam na taong grasa. Ibatanak Dennis, ibatanak. Balbaliw manong name nga inaramid ko. Iti nang padak, nang ipadak ti saka na manong name babaen ti heels ko. Anay, kano? Gamatanak ko manong name kinusayok ti salang na pag anay, amo! Mukbad na kita na pang self-defense manong name nadagandap didagas kanyak nga lalaki. Padagag ti saka na sa akong to kung tarang ti salang na. Gabataas asugan manong name ni Dennis ti salang na ti marayak ng madayo. Kapag sumat ka sinabat nak ni Roel manong name. Umaykan na. Tumakdermeten manong name di kiti natulid nga talo nga kakadua ni Dennis. Umaykan. Dumarop naman ni Roel. Hindi adag pulis. Dintengin ni kiti pulis. Umaykan. Talawan tayo din. Ngayon ti pagtarayan mi manong name pulis met ti masabat mi. Ohan manong name. Nagsardeng kami. Tiniliw da manong name di kiti upat. Ohan. Tagaayam. Apag isungad dagpat patrolya manong name nga pulis. Kaya matangan dati amin. Inasatgan na kami ti may sa pulis. Ma'am, sir. No ganda ti tagreklamo. Sumurot ka na kami ti presinto. Oras sanin. Nasagan lang nga reklamo. SP. Tapno dita ulitan nga ramidan ti amin. Kaya balintagsak lang. O, sir. Balintagsak lang. Sige. Sumaruno kami ti presinto. Kinunak. Idagring di cellphone ko manong name ni Manong Roldan. Hello Manong. Angat na pasamak, ha?
At napasama ka na ngayon. Ano't napasama ka bagap. Kasano nga na mo, tinawagan na katigayem mo. As in, ulit nga, taong grasa nga nang isalakan ka. Manong Roldan, talaga nga da utak mo eh. Ada pa kinaigam tikas ito nga panggap ni Dennis Kanyak, di ba? Sikat mga iturduron, sikat mga ibilin, kidnapan da. Kasi nung nga lalaking nang salakan kang kakunak. Iso ti lalaking ipatpatik ko. Ken mga ipatpatik Kanyak. Iso tutagbaling nga kayong mo, Manong. Kanya, taong grasa. Datat ko na ni Roldan. Taong grasa. Taong grasa, idi. Sanitan. Natak na nga tao ita ni Rowel. Ken, katarista. Katarista. Karatista ko naman. Karatista mo't gayaw. Naglaing ni Rowel, Manong. Ure Manong nga Dennis. Naapulo sa kabuteng. Nagreklamo kami, Manong Nemi, ni Rowel. Edi kang runaan nga nagpursigi. Nga nangipila ti darom. Kontra ka nagiti upat, Manong Nemi. Nagsinakamit lang iti day di man agundaway, Manong Nemi. See you soon. Ito na, no? Ito na makagatang ako sa cellphone ko. Kontakin ka to. Rowel, thank you. For what? Panangisalakan mo kanya. Isyak tadadagang thank you kin ka. Sika tinangtad kanyak tinamnama. Tapno kayat kumanintag biyak ka nagragsak. SP, I love you. See you. Baliwan na ito tagsalita. Siyempre, Manong Nemi, di makadanon dito'y balay, dayta, etikang ronan, nga tupi kumi kada papake ni mama. Taong grasa. Yeah, ma. Kasi di lang nga na, hindi amu kami kini Rowel. Nagtutugaw ka sa dyan, pag mo dadaim masadag kang nga taong grasa. Uwen, apay ka saan ka nga nagbuteng? Apay ka saan mong itarayan? Umis-isa mo, nakasaysaya at mo, panangkit-kita na kanya. Hindi, pinalubusak lang. Aging nga namuhak, no apay ka sa dyan. Kaya nga nagkakti 1.5, gatang mo tarawatam kan kanam ko nak, tagkita tatong bigat. Nukitak to nang naluskan ko nak, di jay. So da just may kaduha nga panakita mi. Nga damat gayang panggap dadang ka si Dennis Kanyak. Ngayon na parang naikandan, nung kasunod kinalaing ni Rowel, accountant iso na. Nagkasaya lang nga ba iti babae nga nang isukat kang kuhanit sa bali nga lalaki. Yung kaya natagbalbaliw, mama, papa. Katsyak, di mamagbalbaliw kang kuha ng inaramat ni Apo Diyos. Ngayon sumatin din na kain labam. Hanga tamat nga. Dakas, papa, mama. Gagangilay nga nasurutan at bisyo. Gabot ti panagsagaba na. Adamat gundaway na. Nga naskang agbalbaliw. Kitam kadlay nga. Hindi kada sardan na kayo ni Dennis. Sardan na kami ni Dennis. Kada may pilan to tidarom kontra kadukada, papa, mama. Agad was pagarigan tagpakawan ni Dennis nga. Tapos ni sarod mo itong tikaso. Adan to kini Rowel nga mangikid din. Tayo sungarot kang runa nga nagsaklang. Madamdama pa yung Manong Nemi nimteng ni Manong Ronald. Manong, anong talagat napasamak? Kaya din yung istorya, akmat kang ka. Baka sa balit istorya at gayem mo. Insak lang may iso na. Iso na. Kata, ano ako mga kaso? Ano ako kaso? Witness me na pulis. Na yung matangan na pulis na napasamak. Oh, ada ka peliklik da. Awan. Tapos ano no, ada nga ramidan ni Dennis Kingat kasjay. Di ramidan na. Sus, adamat ni Rowel. My hero. Sino kami natin Rowel? Rowel Alconcel.
accountant. Labi na sa kanot pwesto na idi. Nagbalil na ka si Jai. Gabuti pa ng lipat ti babae nga matpatig na. Kita kaya't kakingwa na? Apay dagas ka di. Iti kas kanya kita gayat. Iti dati nga taong grasa. Taong grasa. Nga madaan iti nalinis. Nasinawa pa nagpuspuso. Ipatpatignak ni Roel Manong. Kat iso tinikari. Gabat isa magpailang pakariknak ti ayat. So ore anit mapaspasamak. Ore no kasur pa nang idur mo na dyan nga Dennis. Saan kayo itong agbalagi? Ni Roel Alconsel, tagbali nga kayong mo. Kabigatan naman nun Nemi, tinawagan na ko ni Roel. Direto ka nung aldaw kata dublan na kanot mo pa nag-apply, agre-apply ti dati nga pagtrabahuan na. Pangamom to kanya ka, noon at resulta na, yeah. Tanong kas pagarigan ta, maawat siyempre, nagdakil tinted mo. Di, adan to pang blowout ko rin ka. Dinublan din nagdigos, naglodlod. Owen. Nangalang iti nang ludlud kanyak. May nang digos kanyak. Tinandanak siyempre. Babae. Roel ka ha. Nangarkila ka ti babae nga saan lang mang ludlud kang ka ha. Haan. Buti siksi ka lang di patpatek ko. Nawanit sa balipay. Sige. Good luck kang ka. Awang pa may isang oras manong naming, kalbasa nga nagsarita kami, nagring manin ti cellphone ko. Ni manin Roel, tumatawag. Uy, sino manin data? Ba? Sino manin data? Ni Roel. Di taong grasa. Nagmayat ti love story si ka. Si Kapit. Managpili ka, tinapilim, taong grasa. Isumilagayin ti urayem, taong grasa. Dati, ngayong kwapo, professional, accountant isuna. Nagbalin na kasjay. Gaboy ti pananglaksi di kiti parents na keng kuhana. Agsipod ta, kasi nga ron. Binaybayan na ti bagina. Gabo lang ti may isa nga babae. Kahit gapo ita, ti may isa nga babae. Balbaliw, anadaan ti naranyag, anamnama. Yeah? Oo. Nagbintas nga love story, ha? Hello? Hello? Nakastrike ka kasigod. Kasta ko na ragsak na. Magrugi ang itong Lunes. O ana, i-date ka? Sa tino. At dinner date. Okay. Anda ka duwak ka? Madut chaperon mo? Anda ka duwak? Ngamamukang di na kayat kumay. Sige, pangkitakin ka. Hindi may katlo ang panakakita ko manong Nemi kini Roel. Nakaw. Awanan ti makita nga tekkab na manong. Very neat. Kinakagwapo. Roel. Yeah. Okay, dangit awanan tekkab ko. Kung naman na saan ka nagbaling na taong grasa. Let's go. Dito nga restaurant. Nag-order manong namin ito champagne. Nag-cheers kami. Manong namin. Joe waiter, umang serve kada kami. Wow, sir, ma'am, bagay kayo. Hoy, kawa ba yung relasyon mi? Ay, kanak na no. Ngayon mabalin nga sungbatak kita ni Suna. Oh, congratulations ka na, sir, ma'am. Talagang bagay kayo. Di may katlo manong Nemi nga panang taog ni Roel Tibaso. Sakam nag-cheers. Manong Nemi. Inawid na ti imat. Insanyas na. Nga na igamat nga baso ket isut uminom. Di mat igaman nga baso ket isut sumat ti manginom. Isong arte na pasamak. Almasangan ay babami ni baso. Iti kasidig manong Nemi ti rupa mi.
I love you. I love you more. Well, naglanang nagribibig mi manong. Naiistorya kon manon na di may panggap na jak pulos makapili. Agad katawa. Taong grasa lagay yung katapat mo. Yung nagdakal, kapagyamanak. Tainsa ko na kanihabot Diyos kanya. Tapno balbaliwak tang biyang. Tapno ikasta ka dituloy ko tiakam ko na nyaman timisyo ko dito lobong. Nawa ko orno akton. Ijayak ton di kasarkan ka. Ninton ka for how many years? No mamon di parents ko kakastuyan tilangak. Kanang balbaliw akon. Siyempre, makaawat akton tulong ka na kwada. Nagraman nagdikapsat ko. Di tapaya mo? Nag-friend request ak pala ka na kwada. Kalbasa nga nakaarami na kiti Facebook account ko. Di langak, ti picture profile ko. Langak akastoy. Kanak manggindi makan inaccept dan. Ay, ang gayam load ko. Saan nga nakadata? Sharein ka. Laman? Tapos niligas na kita. Ma-open mo ta Facebook mo. Nag-friend request akong kuha naman ng name hindi makita pa Facebook account na. In-accept na. Nagwapo ka dito ya. Dati mat nga gwapo ka. Ni mama, di mo nang nakasip ka niya. Excuse me, Walin, natawagin ko na. Ito kasi yung oras, ano't oras na? Rabida o na yan. Anak ka pa sa Amerika tayanda? Yung saan nang andinangag manong name in dial na. Simong Barangandagos, yung speaker mo. Kinunak man ang naming it, inaramid naman. Hello, Mama? Hello? Royally? Oh. Pudno ka nila ito, eh? Pudno, Mama? Agad no kasta, tinong pare na po Diyos, tinaw-dawat mi. Tinaw-dawat ko. Nabalbaliwang, titaray tibiyak mo. Ngay-accept mo, tiyan yaman na failure mo. Kat balbaruam, itumadang, agmubaan. Nakitagyaman kami kinapod Diyos, anak. Kas may sa nga ina, maragsakan naglaunay. Nga si ka nga anak, nayaw-awan nga anak. Kadagsubli, itikulungan. Anangot itan, pero gagto nagtrabaho yung tunulunas ma. Ti dati matlang ang trabaho. Kat, intun ka nga ron nga, mag-a-apply ka, tapno makaumay ka dito eh. Umay ka ta. Kadwak ni pamilya. Ngayon, amok ka na kayo, mama. Dati nang malbalit, biyag ko, ngayon naramat niya pa Diyos. Isod ang baling nga manugang yun. Waragsa ka laklaunay. Babae, no apay nga nagbaling ka, nabaybayam ti bagim. Babae mat lang ti rason, tapno di ka sagad, balbalik ka ng biyag, kasi raksak. Congratulations and thank you, Royally. Maragsakin lagi din yung papang mo, namamuan na, tapos tamat na nagiging kakapsat mo. Kung nagtupay manong nami nga ti Alconsel nga apelyido, kaya mabigbigmit nga pamilya. Nadanda ka na iti negosyo manong nami. Kat sigon ka ni Roel, manong nami, no sampay lang hanapila kayat timapan na ag-migrate sa di Amerika. Ison ti balbaliw nga mang-open iti negosyo dito. Sigon kang kuha na manong nami, ipauitan da kano iti kwarta. Tapno di pinuoran na kano nga balay. Kat balbaliw nga damay patakder nga balay. Nadya lute, nagbakante, lute demet de nga lute. Di patakder ko nga balay.
Sunod nagbalin nga balita. Kasano nung bakasyon na kiti parents mo, kakapsat mo. Kita, bakasyon na lata. Adamat kwarto ng para katakwada. Panakilin, tinted na mamakin ni papa kanya. Tap na nigas tagad. Di pinuurak ka nga balay, balbali nga tumakder. Nadakdakkel pa yun. Andan makabulan manunaming agtrabaho ni Rowel nga every Friday evening manunaming nag-date kami. Idi, tembaga na nga umay ka no makidiner dito'y balay. Yes ko na ka. Tap no ma'am amumatan da papakin ni mama isuna. Sa ganaan mi nga ron manunaming. Idi dumteng isuna. Di kotsen. Nang buludam di kotsen. Nahayon ti kwartang inted da papa. Kani mama. Brand new? Talaga? Sino ko ito mga pagkaroon nga dito nga lalaki kat taong grasa dati. Okay kan, hindi mo makakanda papakin ni mama. Sira nagsakmid da papakin ni mama manong naming ang pasangbay ni Rowel. Agam amumot gaya manong naming ni papa ken ti ama ni Rowel. Pamilyar kanya kaya nagamamu kami. Nagamamu kami dito may isang conference. Hindi ako nga ti problema, sir. Agabalayan kayo ito kina papa. Yore talaeng, no? Malpas di balay. Kahit no malpas di balay, agbakasyon to da papa kini mama, agraman di kapsat ko. Ison tumantin pa nagkidaw ko iti. Padang ikasar ko ti anak yo. Bakit pakaragsakan mi launay? Gabot nimit laing SP taon asawa na kanakwadang kapsat. Kat maragsakan lagi di kakabsat, ti borodek mi numamuan dati amin. Nga ti kasken ka, ti pamilyayo, ti pakay kamangan ni SP. Siyak ti kang runan nga maragsakan na kagyaman. Gapo kini SP, binaliwak tagdang ti biyak ko. Gapo kini SP, intultuloy ko't kabanata ti biyak ko. Nga nalintegan nga dana, naragsak kina ornos. Gapo kini SP. Henuan niya dagiti imbaga ni Rowel manunami ket iso tinapasamak. Eng krante nga kasar gapo tayo may nagbakasyon amin dagiti kakabsat manunami ni Rowel. Limada kanuwat nga kakabsat. Limada mat. Wedi asawa da ken dagiti anak da. Matandar man amin manunami dagiti kakabsat ko graman pamilya da. Idento ta ni Dennis manunami imay mat. Nagpakawanda manon nami ket nakiaraglo da kada kami kin Rowel usod gabo nga nakairaglo kami met at anarod tapno di kasta kita awan ti aniyaman nakabutbuteng mi bayat iti panagbiag mi no may tuloy pa lang da dya kaso tayong karimat ni Dennis manong nami nga inawat nan ti panakapain na nakaragragsak na isang saken nga aldaw kaditi kabarbaro nga balay da manong nami dito'y kami nga nag-honeymoon. Uhain, nga dito'y nga balay manon nami tinagbalin nga balay mi. Balay mi, iti pamilya mi. Uhain, talo manon nami digiti nagbalin en sagot ni Apo Diyos kada kami abu nga tayan natin. Ni Rowel Jr., ni Jennifer Castamaten, kani Jasmine. Si bibiyag pala da papaki ni mama manon nami agrama matan siyempre di kakapsat ko. Agrama di kiti manugang na. Di kiti ipagkayong ko. Dennis, nagbalimat manunay mi na singad nga gayem ti pamilya na iti pamilya. Kabayatan manunay mi ti panagasawa mi kani Rowel na mintlumatan nga napang kam nagbakasyon ni Amerika. Ngam kay-kayat ni Dennis manunay mi tagtalinad ti Pilipinas tayo sut mga asikaso. Kada giti pinanawan da idi nga negosyo, da giti parents na. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nami, kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nangornos, kalpasan nga nak-inside kan ka di Italiana. Thank you, iti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko nga, nakaibati akman iti liwliwa, kan pagsarmingan ti biyag, kada giti pahadag nga nagbuya. More power to your program, anong, and God bless.
tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Esperanza. Thank you ken ka, Ma'am SP Esperanza, itin kamat manangiburay, iti pagkasalita. Salamat po katakayaming sa kapada, mabuhay tayong lahat, mga kanemars.